Uy, umalis ka dyan. Nagkatawa. Lord, na makakain, Panginoon, ikaw po ang siyang Diyos na magbindisyon sa bawat kakainin nila, makapagbigay po ito ng kalakasan at karagalingan ng kanilang physical na pangatawan, Lord. Salamat sa iyo, Lord. Sa iyo lamang, Lord, ang parangal at pagsamba sa iyong matamis na pangalan. In Jesus' mighty name, Amen. Tanggalin mo na yung sa'yo, wala naman na. Asan mo, Tricia? Asan mo, Tricia? Happy birthday! Nasa malayo, willing daw po mag-message. Si Daddy ni... Ayan. Okay, kuya. Mag-message ka na. Bakit ka mag-message si Daddy? Siyempre, una sa lahat, thank you Lord kasi birthday na naman ng baby. Ingat rin lang si Daddy. Tsaka maraming salamat sa mo. Happy birthday! Thank you, Daddy. Makabait ka naman, tsaka siyempre, dapat healthy lagi. Makinig lagi kay mami, tsaka basta love na love ka ni daddy, ha? Siyempre, sorry din kasi wala, hindi nakauwi si daddy, ano? Love you, Daddy. Pero, marami ka pa naman birthday. Kasama rin tayo ni daddy, ha? I love you, tsaka basta, happy birthday. Ayaw mag-ibig ni daddy. Mahirap na. Love you. Sabay ka. Happy birthday. God, thank you.